Sabi nila, ang pag-ibig daw ay parang makina. Minsan tumitirik, minsan umaandar ng tuloy-tuloy, at minsan kailangan mo lang ng mekanikong marunong kumalikot sa puso mo. At doon ko unang nakilala si Popoy, ang mekaniko ni Papa. Pero siya rin ang nagpabuhay ng makina ng dibdib kong matagal nang walang andar. Ako nga pala si Gideon, 23 taong gulang. Graduating na sana kung hindi ako tamarin. Anak ako ni Mang Resty, may-ari ng maliit na talyer sa may kanto. Ako yung tipo ng taong laging nasa bahay lang, tahimik, mahiyain, at hindi marunong magpalit ng gulong kahit may YouTube tutorial na. Isang umaga biglang pumasok si Papa sa kwarto. Gid, bumangon ka nga dyan. May bagong mekaniko akong kinuha. Tulungan mo mag-ayos ng gamit sa likod. Napilitan akong bumangon, pero nung bumungad sa akin yung bagong mekaniko, grabe. Matangkad, medyo maitim sa araw. Yung pawis niya parang may glow. May ngiti siyang parang laging nangaasar at yung mga braso niyang puro grasa. Ewan ko ba kung bakit. Ang linis pa rin sa paningin ko. Sir Gid ba yung pangalan mo? Tanong niya sabay abot ng kamay. Gideon lang. Huwag mo na akong i-sir. Popoy po. Ako yung bagong mekaniko ng papa mo. Marami po akong alam kahit mga sirang puso. Sabay kindat. Simula nun halos araw-araw ko na siyang nakikita. Minsan nag-aabot ako ng tools, minsan pinapagalitan niya ako kasi mali raw yung inaabot kong wrench. Pero habang lumilipas ang mga araw, parang gusto ko na laging may mali. Para lang mapagalitan niya ulit. Minsan habang nag-aayos siya ng kotse, bigla siyang nagtanggal ng sando. Ang init wika niya. Tapos tumuloy yung pawis niya sa dibdib hanggang pusod. At ako naman parang napahawak sa dibdib ko. Sabi ko, baka naman pwedeng huwag munang magpatirik ng makina ngayon. Baka ako muna. Sabi ko sa sarili ko. Uy, Gid. Paabot naman ng basahan. Ito. Sabay abot ko ng basahan pero aksidenteng nadulas yung kamay ko. Napahawak ako sa braso niya tapos eto nagkatinginan kami. Tahimik lang. Tapos sabay kaming natawa. Marunong ka bang mag-ayos ng makina, Gid? Tanong niya sa akin. Hindi Turuan kita. Basta ako rin, tuturuan mo kung paano huwag ma-inlove sa amo. Wika niya. Wala, biro lang. Pero kung sakali mahirap, ikaw na lang yung tuturuan ko kung paano sumuko. Sa totoo lang, di ko alam kung anong pumasok sa isip ko noon. Pero wala nung araw na yon, naging paborito ko na yung mga amoy ng langis at mantika. Kasi sa bawat amoy ng grasa sa kamay ni Popoy, naamoy ko rin yung simula ng isang kwentong magpapakintab sa kalawang ng puso ko. Simula nung araw na yon, hindi na ako makatulog ng maayos, hindi dahil sa ingay ng talyer o sa amoy ng langis, kundi dahil kay Popoy. Tuwing pipikit ako, naiisip ko yung mga ngiti niya,
yung pawis sa leeg niya, yung mga mata niyang parang laging may balak kahit hindi ko naman alam kung ano. Gid, kape mo. Oh, sigaw ni Popoy isang umaga. Bitbit niya yung lumang mug na medyo basag sa gilid. Pero may foam na 3-in-1 sa ibabaw. Nilagyan ko to ng konting gatas, mahilig ka sa matamis, di ba? Wika niya sabay gindat. Ha? Paano man nalaman na mahilig ako sa matamis? Tanong ko. Kasi mukha kang madaling pasayahin eh. Wika naman niya. At ayun, wala na. Ang puso ko, parang makina ng kotse. Biglang umandar nang wala sa oras. Habang nag-aayos siya ng kotse, pinapanood ko lang siya. Ang bilis ng kamay niya, parang may rhythm. Tinitingnan mo ba ako o yung makina? Tanong niya na hindi tumitingin. Yung makina. Sagot ko agad. Sigurado ka kasi yung makina, di naman ngumingiti sa'yo eh. Wika pa niya. Napayuko ako. Tapos sabi ko, loko ka talaga Popoy. Loko man ako pero totoo. Wika niya. May isang hapon na umuulan. Habang abala siya sa pagtakip ng mga tools, ako naman naghahanap ng matatakbuhan. Dito ka na, Gids. Sabi niya sabay hila sa akin papasok sa maliit na shed sa gilid ng talyer. Magkaharap kami. Magkalapit. Pareho kaming basa ng ulan. Natahimik kami pareho tapos bigla siyang ngumiti. Yung tipong ngiti na parang sinasabing, ang ganda mo kahit pawisan. Ano Gid? Parang natulala ka. Wika niya. Wala. Napansin ko lang kahit basa ka, pogi ka pa rin. Wika ko naman. Baka ikaw yung mas pogi dyan. Wika niya. Nagtawanan kami pareho pero sa loob-loob ko, hindi to biro. Hindi na. Pag-uwi ko, si Papa biglang nagsalita. Si Popoy, magaling na mekaniko no. Baka sakaling siya na rin yung magturo sa iyo ng diskarte sa buhay. Napangiti lang ako. Kung alam lang ni Papa, tinuturuan na nga ako ni Popoy. Hindi lang diskarte sa makina, kundi diskarte sa puso. Sa totoo lang, di ko pa alam kung saan to papunta. Pero isang bagay ang sigurado. Gusto kong araw-araw may kape mula kay Popoy. Kahit wala ng gatas. Basta may halong ngiti niya. Sabi nga nila kapag ang puso mo raw ay nagsisimula ng tumibok para sa isang tao, lahat ng simpleng bagay nagiging espesyal. At sa kaso ko, pati tubig na panghugas ng kotse, nagiging dahilan ng kilig at tawa ko. Isang hapon sabi ni Papa, Gid, tulungan mo si Popoy maglinis ng van. Magkabit na rin ng hose. Dali na. Ha? Ako? Wika ko. Oo, para matuto ka rin ng matinong gawain. Wika ni Papa. Kaya yun, nagdala ako ng hose. Sabay abot kay Popoy. Gid, ikaw na yung magbukas ng gripo. Wika niya. Pagkabukas ko, ayun, diretso yung tubig sa kanya. Basang-basa si Popoy mula ulo hanggang dibdib. Aray Gid, grabe ka. Gusto mo ata akong paliguan. Wika niya. Ay, sorry. Akala ko may control ka. Wika ko naman. Wala. Ikaw yung control pero sige, since binasa mo ko,
At ayun, bigla niyang hinablot yung hose at binugahan din ako ng tubig. Uy, Popoy, tama na. Wika ko. Sabi naman niya, ganun na. At eto, naghabulan kami sa talyer. Basa ang semento, nagtatalsikan ng tubig, at tawa kami ng tawa. Hanggang sa natigilan kami. Kasi napahawak ako sa dibdib niya para mapigilan siya at magkalapit kami. Sobrang lapit. Ramdam ko yung init ng balat niya kahit basang-basa. Nakatingin siya sa mga mata ko. Tapos sabi niya, Gid. Ha? Tingnan mo tong mukha mo. Basa na nga pero ang cute pa rin. Wika niya. Loko. Sabi ko sabay tawa. Pero sa loob-loob ko, grabe naman tong lalaking to. Baka masira yung makina ko sa bilis ng tibok. Pagkatapos ng tawanan, naupo kami sa gilid ng talyer habang pinapatuyo yung mga damit namin. Tahimik sandali tapos bigla siyang nagsalita. Alam mo, Gid, sa dinami-dami nung kasama ko sa trabaho dati, ikaw lang yung nakakatawa at nakakagaan ng pakiramdam. Bakit naman? Wika ko. Kasi hindi mo ako tinatrato na parang mekaniko lang. Parang kaibigan. Wika niya. At itong ngumiti ako. Sabi ko, hindi lang naman kaibigan yung gusto ko eh. At ito natigilan siya dahil sa sinabi ko. Ha? Anong ibig mo sabihin? Wala. Kaibigan lang. Yun nga. Wika ko sabay tawa. Napilit itinatago yung kaba. Ngumiti rin siya. Yung tipong parang alam niyang may ibang kahulugan yung sinabi ko. Habang naglalakad ako pa uwi, narinig ko siyang sumigaw. Gid, bukas ulit tuturuan kita magpalit ng langis. Wika niya. Sure. Basta ikaw yung kasama. At eto narinig ko pa yung sagot niya. Di araw-araw na lang tayo magpapalit. Para araw-araw din kitang makita. At doon ko napagtanto, minsan hindi mo kailangan ng mamahaling lugar o mga bulaklak para maramdaman yung kilig. Minsan sapat na yung hose, tubig, at dalawang pusong sabay na nabasa. Sa tawanan, sa titigan, at sa di inaasahang pag-ibig. Sabi nga nila, ang daan daw sa puso ng tao ay dumadaan sa tiyan. Pero sa kaso ko, parang dumaan sa kawali. Kasi habang niluluto ni Popo yung tuyo at itlog sa talyer, doon nagsimula yung amoy ng pag-ibig na hindi ko na mapigilan. Isang tanghali, walang pasok si Papa. Kaming dalawa lang ni Popo yung naiwan sa talyer. Gid, gutom ka na? Ako na ang magluluto. Wika niya. Marunong ka ba magluto? Tanong ko naman. Syempre, marunong. Marunong ako magpaandar ng makina. Ano pa kaya tong tiyan mo? At habang niluluto niya yung tuyo at grabe ang bango. Yung amoy na parang simpleng almusal pero may halong kilig. Ako naman abala sa kakatingin sa kanya. Ang ganda ng pagkakailaw sa mukha niya. Lalo na yung tumalsik yung mantika. Aray, sabi niya. Uy, Popoy. Dumikit sa braso mo. Sabay hawa ko. Okay lang. Maliit lang to. Wika naman niya. Kahit maliit, baka masaktan ka. Wika ako naman. Tapos ngumiti lang siya. Sabi pa niya, kung lahat ng sakit, hinahawakan mo ng ganyan, ayos lang masaktan ulit.
Ayun, wala na. Tuyo pa lang yung ulam namin pero ako, lutong-luto na sa kilig. Pagkatapos niya magluto, sabay kaming kumain sa likod ng talyer. Tuyo lang to wala kasing budget, wika niya. Okay lang, basta ikaw yung nagluto. At eto, ngumiti siya, sabi niya, ang landi mo, Gid. Sabi ko naman, hindi naman. Masarap kaya to. At eto, napahinto kami pareho, sabay tawa ng malakas. Gid, kung di ko lang alam na inosente ka, iisipin kong may ibig sabihin yung sinabi mo. Wika niya. Malay mo meron. Wika ko naman. Ang tapang mo ngayon ha. Kasi busog ako sa luto mo. Paano kung lutuin na rin kita? Ha? Ano? Wala, gusto ko lang makita kung namumula ka. Pagkatapos namin kumain, niligpit namin pareho yung pinagkainan. Tahimik lang pero ramdam mo yung comfort. Yung tipong hindi awkward kundi magaan. Masaya at may kilig na totoo. Bago kami umalis, bigla siyang nagsabi, Gid, salamat ah. Ang sarap ng kain kapag may kasabay. Wika niya. Di bukas, sabay ulit tayo. Wika ko naman. Sure, pero next time, ikaw naman yung magluto. Marunong ako magprito ng hotdog. Perfect, ako naman marunong magmahal. Wika niya. Natawa ko pero yung puso ko, grabe. At sa araw na yun, natutunan ko, ang lambing daw, hindi lang hinahanap. Minsan niluluto rin, dahan-dahan sa init ng kawali at sa tamis ng pagtitinginan. Sabi nga nila, kapag gusto mo ang isang tao kahit saan kanya dalhin, sasama ka. At kahit sa simpleng palengke lang o car show sa tabi ng kalsada, kapag kasama mo siya, pakiramdam mo, date na rin. Ganun yung araw na lumabas kami ni Popoy. Gid, samahan mo naman ako mamalengke ng pyesa. Sabi niya habang naglalagay ng helmet. Ako? Di ba may mga taga-bili na si Papa? Gusto ko ikaw yung kasama, mas masaya pag may makulit. Wika niya. Makulit agad? Wika ko naman. Ang cute mo eh. At saka ang kulit-kulit mo. Aba, ay na naman yung mga banat niyang parang joke pero tumatagos. Sumakay kami sa motor niya at yung simpleng pagyakap ko sa bewang niya habang umaandar kami sa daan. Parang buong mundo ko na yung umiikot. Gid, hawak ko ng mahigpit ha, baka mahulog ka. Wika pa niya. Baka mas mahulog ako sa'yo. Wika ko naman. At ang sagot niya, ha? Wala, sabi ko baka mahulog ako sa motor. Natawa siya pero ramdam ko yung panginginig ng katawan niya sa tawa at sa kilig na pareho namin pinipigilan. Pagdating sa palengke, naglakad kami habang naghahanap ng spare parts. Ang dami mo naman palang alam dito, Popoy. Wika ko. Siyempre, dito halos ako lumaki pero ngayon mas gusto kong kasama ka. Wika naman niya. Hindi ka ba nahiya na magsalita ng ganyan? Tanong ko. Bakit naman ako mahihiya? Hindi ko naman sinabing mali ang totoo. Tumigil siya saglit, humarap sa akin at tinanggal yung sombrero niya. Gid, seryoso ba? Ang saya ko kapag nandiyan ka. Para bang lahat ng pagod ko nawawala. Hindi ako nakasagot agad. Tumawa na lang ako na mahina.
Sabi ko pa, "Alo, ang cheesy mo." At ang sagot niya, "Eh di haluan mo ng kape para mas masarap." Pag-uwi namin dumaan kami sa car show sa plaza. Maraming kotse, maraming tao, pero ang mga mata ko nasa kanya lang. Nakakapit ako sa braso niya at ramdam ko yung dahan-dahan niyang paghawak sa kamay ko. Hindi kami nagkatinginan pero alam kong pareho naming naramdaman yun. Yung init ng palad niya, yung kabog ng dibdib, at yung katahimikan na parang sigaw ng puso. Pagbalik namin sa talyer, sabi niya, Gid, salamat ah. Ang saya ng araw ko." "Ang saya ko rin, Popoy. Bukas ulit, Gid." At ang sagot ko, "Bukas sa puso ko naman tayo mamasyal." "Ano, Gid?" "Wala, Popoy. Sabi ko, magpahinga ka na." At etong ngumiti lang siya, sabay sabi ng mahina, "Gid, kapag ganyan ka lagi, baka hindi na ako makaalis sa buhay mo." At doon habang palubog ang araw sa likod ng talyer, alam kong unti-unti nang tumatakbo ang makina ng pag-ibig na matagal nang nakahinto sa akin. Sabi nila ang mga lihim na damdamin madalas sumisilip kapag tahimik na ang paligid. At sa gabing yun sa ilalim ng ilaw ng talyer, amoy langis at kape, doon ko unang naramdaman na hindi lang ako ang nakakaramdam ng kakaiba. Late na noon, mag-aalas 9. Si Papa tulog na, ako naman hindi mapakali. Lumabas ako sa bakuran at nakita kong bukas pa rin ang ilaw ng talyer. Andoon si Popoy. Nakaupo sa sahig nag-aayos ng sirang karburador. Tahimik, pawisan pero gwapo pa rin at ako, tagahanga niya sa dilim. "Uy, Gid, gising ka pa?" Oo. Nakita ko kasing gising ka pa rin eh." Di sabay na lang tayong hindi matulog." Wika niya. Umupo ako sa tabi niya. Bakit hindi ka pa natutulog?" Tanong ko. "Ewan ko, Gid. Minsan kasi kahit pagod ayoko pa rin magpahinga, parang may hinahanap ako." Hinahanap na ano, Popoy?" Yung dahilan, Gid, kung bakit magaan yung araw ko lately." At etong ngumiti siya, humigop ng kape. "Teka, gusto mo?" Wika niya tapos iniabot niya yung mug. Uminom ako kahit mainit pa. Parehong labi namin yung humawak sa isang tasa at pareho rin kaming natahimik. "Popoy, namiss mo ba akong asarin kanina?" Wika ko. Gid, araw-araw kitang namimiss kahit magkasama tayo." Napatingin ako sa kanya, sabay nagtama yung mga mata namin. Walang biro, walang tawa. Parang bawat segundo may hinihintay na mangyari. Gid, kung sakali, pag may gusto ako tapos hindi ko alam kung gusto rin ako pabalik, dapat ko pa bang sabihin? Depende, Popoy. Depende saan, Gid? Popoy, kung depende kung kaya niyang tanggapin kahit di mo masiguro yung sagot. Umiti siya pero yung ngiti niya, di na yung pilyong Popoy na sanay akong makita. May lambing, may halong takot. Sabi niya,
Eh, kung sabihin kong gusto kita, Gid, natahimik ako. Yung hangin sa paligid sobrang biglang humina. Narinig ko lang yung tik-tak ng relos at kabog ng puso ko. Di siguro tama yung nararamdaman ko. Wika ko. Anong nararamdaman? Wika naman niya. Nagusto rin kita, Popoy. Ngumiti siya. Hindi yung ngiting mapang-asar, kundi yung ngiti ng taong gumaan ng loob. Sa wakas. Gid, baka bukas pagising ko, isipin kong panaginip lang to. Popoy, di wag ka na munang matulog. At ito sabay kami natawa pareho, pero sa gitna ng tawanan bigla niyang hinawakan yung kamay ko. Mahina pero totoo. Walang halik, walang drama, pero ramdam ko. Nagsimula na talaga kami. At sa gabing yun natutunan ko, hindi mo kailangan ng perpektong sandali para umamin. Minsan sapat na yung amoy ng langis, init ng ilaw ng talyer at dalawang pusong sabay umandar sa unang gear ng pag-ibig. Sabi nga nila kapag ang puso ay umandar na, mahirap na tong patigilin. At sa mga araw na sumusunod matapos ang gabing yun, na umamin si Popoy, parang lahat ng bagay sa paligid ko may ngiti. Pati yung mga lumang gulong sa talyer parang nakikisabay sa kilig ko. Kinabukasan pagbangon ko, may nakasabit sa gate. Paper bag na may lamang pandesal at kape. At may nakasulat. Para sa bossing ko. At ngumiti ako. Aba, kung ganito pala magmahal ang mekaniko, baka ako na lang yung laging nagpapasira ng makina. Pagdating ko sa talyer, nakita ko siya. Pawis, may grasa sa pisngi pero gwapo pa rin. Gid, kumain ka na? Oo. Salamat sa pandesal, Popoy. Masarap ba, Gid? Masarap, lalo na yung effort mo. Effort lang? Akala ko pati ako. Ewan ko sa'yo, Popoy. Gusto mo bang sabihin masarap ka rin? Ngumiti siya sabay sabi. Gid, hindi ko naman sinasabi pero kung gusto mong patunayan ko. Kaya ito ang nasabi ko lang. Popoy, ano ba? Sabay tawa kami pareho. Habang yung puso ko parang kotse. Nakaturbo. Habang natatrabaho kami, napansin ko yung mga simpleng kilos niya. Kung dati basta abot lang ng tools, ngayon may kasamang paghahawak ng kamay. Kung dati puro asar, ngayon puro tingin. At kapag magkatabi kami sa ilalim ng sasakyan, yung mga tuhod namin nagtatama. Yung simpleng kilos pero parang buong mundo. Parang buong mundo kong umiinit. At sa pagdating ng tanghali, nagpahinga kami sa lilim ng puno sa tabi ng talyer. Gid, pwede ba kitang tawaging mahal kahit di pa ako sigurado kung pwede? Wika niya. Napatawa ako. Popoy, ang weird mo. Gid, totoo naman kasi kapag tinatawag kitang Gideon, parang trabaho lang, pero kapag tinawag kitang mahal, parang totoo na ako. Popoy, di totoo ka na. Gid, paano kung totoo na nga? Sasagutin mo ba ako? Popoy, baka nga matagal ko nang sinagot di mo lang naririnig. At ito, naging tahimik, tapos sabay kaming napatingin sa isa't isa. At sa gitna ng amoy langis at pawis at araw, ramdam ko,
Kami na talaga. Walang label, walang pirma, pero may kumpas ng puso na pareho naming nauunawaan. Hapon na nung magpaalam ako. Pag-alis ko, hinabol niya ako at sabay abot ng basahan. Gid, para pag mamiss mo ako, may amoy pa rin ng talyer. Ngumiti ako. Tapos sabi ko, ang corny mo. Pero gusto ko. Kasi pag may amoy ka ng grasa, alam kong may popoy ka sa buhay mo. Wika niya. At doon ko na-realize ang pag-ibig pala, hindi lang puro bulaklak o date. Minsan ito yung amoy ng langis sa hangin, pawis sa noo at mga ngiting alam mong totoo kahit walang salitang sagot. Ako nga pala si Gideon at eto na, sa wakas, aaminin ko na talaga na hindi ko na kayang itago pa. Nagsimula lang naman ang lahat sa simpleng paabot ng wrench, pahawak ng ilaw, pero ngayon parang ako na yung mismong makina. Tumitibok, umaandar at minsan nag-overheat dahil kay Popoy. Noong araw na yun umuulan, yung tipong ambon lang pero malungkot ang langit. Si Papa may pinuntahan daw sa kabilang bayan kaya kaming dalawa lang ulit ni Popoy sa garahe. May inaayos siyang motor tapos ako nakatayo lang kunwaring tumutulong. Hoy, Gideon, pakipunas naman tong langis sabi niya habang nakayuko tapos tumutuloy yung pawis sa leeg at sa isang iglap parang slow mo sa pelikula. Seryoso, gusto ko talaga siyang yakapin nun. Pero syempre nagtimpi ako. Baka masapak ako ng oil filter Popoy, may aminin ako. Sabi ko nang hindi ako makatiis. Tumingin siya, medyo nagulat. Ha? Ano yun? May nasira ka na naman? Oo, Popoy. Nasira ko tong puso ko kasi ikaw yung laman nito. Sabay natawa siya ng malakas pero halata akong namula rin siya. Ikaw talaga, Gideon. Sabi niya habang umiiwas ng tingin. Kung ganyan ka pa, baka maniwala na ako. Tapos ito, tumingin ako ng diretso sa mata niya. Maniwala ka na, Popoy, kasi totoo na to. Tahimik, wala akong narinig kundi patak ng ulan sa bubong ng garahe hanggang sa maramdaman kong dahan-dahan niyang nilapit yung mukha niya sa akin. At ito, tumunog ang isang bagay, hindi halik. Nahulog pala yung wrench sa sahig pero kaming dalawa, sabay napakamot ng ulo. Ay naku, kung manliligaw ka, siguraduhin mong di mo ako mapapahamak sa kuryente ha. Basta ikaw, kahit masunog ako okay lang. Sagot ko naman. At doon tumawa siya ulit pero iba na. Yung tawa niya na may halong kilig na para bang sinasabing baka nga pwede na. Minsan hindi mo na kailangang hintayin yung perfectong sandali para umamin. Minsan kahit amoy langis, pawis at amoy ulan ka pa. Kapag tama na yung nararamdaman mo, sapat na yun para simulan ng tunay na kwento. At sa araw na yun, kahit hindi pa siya sumasagot, narinig ko na yung tawa niya na may pag-asa ako. Isang araw maaga ko pumunta sa garahe. Plano ko sanang tulungan si Popoy kahit hindi naman talaga ako marunong. Pero pagdating ko ron, naabutan ko siyang nakasandal sa motor. Kumakanta habang nag-aayos ng plug spark. Hindi ko akalaing may boses ka pala, Popoy. Sabi ko habang nakangisi. Wala to. Pinagpa-practicean ko lang tong kasi baka lumipat na ako ng karir. Maging singer sa kanto, ganun. At ito, tumawa ako. Baka gusto mo mag-duet tayo.
Ika ako. Ha? Duet o date? Sabi niya sabay kindat. Ayun, napalunok ako ng laway, napakagat labi. Napatingin sa kanya na parang gusto kong sabihin na seryoso ba to? Pero bago pa ako makasagot, lumapit siya at tinanggal yung basang panyo sa bulsa niya. Pinunasan niya yung mukha ko at sabi niya, "Ang dumi mo, Gideon. Pero kahit madungis ka, gwapo ka pa rin." Sabay kaming natawa pero may kakaibang kuryente sa pagitan namin. Yung tipong spark ng makina na muntik nang sumabog. At eto, sabi ko, "Popoy, may pag-asa ba ako?" Sa katahimikan, tumingin siya sa akin na matagal tapos ilapit niya yung mukha niya. Konting pulgada na lang. As in, konti na lang. Nang biglang, "Uy, anong ginagawa niyo dyan?" Si Papa. Si Papa umuwi ng maaga. Para kaming dalawang batang nahuli sa akto. Si Popoy napatras, ako naman napasigaw ng, "Nag-aayos lang po ng motor." Pero alam kong halata sa mukha ko yung kaba at kilig. Minsan talaga kahit nasa tamang timing ka na, may biglang haharang. Parang sira sa makina na hindi mo inaasahan, pero ganun yata talaga eh. Yung mga kwento ng pag-ibig, bago mo paandarin, kailangan mo muna siguraduhin kung pareho kayong handang tumakbo. At ngayong nakita ni Papa, si Popoy at ako sa ganong eksena, ewan ko na lang kung anong mangyayari bukas. Pagkatapos kaming mahuli ni Papa sa garahe, ilang araw din akong hindi nakalapit kay Popoy. Hindi dahil galit ako, kundi dahil nahihiya ako. Hindi ko alam kung paano ako haharap kay Papa. Isang hapon habang nag-aayos ako ng bisikleta sa labas, bigla ko narinig si Papa na tinawag si Popoy. "Popoy, tara, tulungan mo nga si Gideon dyan." Nagkatingin na kami ni Popoy. Parehong kinabahan, pero ngumiti si Papa sabay sabing, "Huwag kayong kabado. Lalaki kayo. Pero kung may respeto kayo sa isa't isa, hindi ako makikialam. Ang mahalaga, marunong kayong magmahal ng totoo." Parang gusto kong maiyak. Si Papa yung akala ko magagalit. Siya pa yung unang tumanggap sa amin. Kinagabihan, nag-iinuman kami sa tapat ng garahe. Ako, si Popoy at si Papa. Pero pag alis ni Papa, parang para pumasok sa bahay, naiwan kaming dalawa. Tahimik lang. At ang sabi ko, "Popoy, kung ayaw mo okay lang, pero gusto ko lang ulit sabihin, gusto kita. Hindi dahil gwapo ka, hindi dahil mabait ka, kundi dahil ikaw yung naging tahanan ko sa gitna ng ingay ng mundo." At etong ngumiti siya. At ang sabi niya, "Kung sabihin kong gusto rin kita, Gideon, at gusto kong ako yung maging mekaniko ng puso mo." Hindi na ako nakasagot. Lumapit siya ng marahan at sa unang pagkakataon, walang wrench, walang langis, walang ulan, isang totoong halik ang tumunog sa gitna ng tahimik na gabi. Minsan ang pag-ibig, dumarating sa pinakasimpleng paraan, sa garahe, sa ilalim ng hood, o sa amoy ng langis at pawis. Pero kapag totoo, hindi mo kailangan takpan o pagtakpan. Kasi ang pagmamahal parang makina rin. Kapag inalagaan mo, tatakbo ng maayos kahit gaano pa kaluma. At ngayon, tuwing bumabaling ako kay Popoy habang nag-aayos kami ng motor ni Papa, ang lagi kong naiisip, siya ang dahilan kung bakit natuto akong magmahal. Hindi dahil gusto ko siya, kundi dahil sa kanya ko natutunang mahalin ng buo ang sarili ko. Ako si Gideon, at itong aking secret confession, ang kwento ng isang binatang natutong magmahal sa mekaniko ni Papa. Ang lalaking nagturo sa akin na minsan hindi mo kailangang maghanap ng perpektong tao.
Kasi minsan, sapat na yung marunong mag-ayos ng puso mong dati sira-sira. Sana'y nagustuhan nyo ang aming kwento. Maraming salamat sa inyong pakikinig.